ka na dapat nagpunta dito, Ginoo. Nilalagay mo lang ang buhay mo sa panganib. Lalo na't ngayon na... Ekskomunikado kayo? Batid ko po yan, senyor. Nandito ako dahil Nais ko ipabatid sa inyo, senyor, na mayroon kayong taong kakampi na handang kumilos laban sa kanila. María, mi amor, ya estoy aquí. No te voy a abandonar, no te voy a dejar. Excellencia, narito na ang ginawa. Senyor Ibarra. At anong ginagawa ng isang ekskomunikado dito? Esto tiene el permiso de su excelencia. Hangad ko lamang po ang tulong ninyo upang iwaksi ang sumpang ekskomunikasyon na naiswasakin ng aking pagkatao. Kakausapin ko ang arsobispo tungkol sa iyong ekskomunikasyon. May tiwala ako na makukumbinsi ko siya na ang iyong pagkatiwalag ay hindi makatuwiran. Salamat ulit sa pachismo. Pero wala dito ang iyong amigo na siyang dahilan naman kung bakit ka nagpunta, di ba? Siya nga ba talaga ang dahilan? Babu. Binibining Clay, bulag ka ba? O sadyang manhid ka lang na hindi mo nararamdaman? Ano raw? Iniibig kita, Binibining Clay. Ya te vas enseguida. Ni vas a visitar a tu novia que está enferma? Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig, Maria. Hindi ko hahayaan na magkahiwalay tayo. Dahil naroon ang pangako ko na ikaw, Maria, ang babaeng pakakasalan ko. Batid kong ikinagulat mo ang aking pagsisiwalat ng aking niloloob. Miss Del Culpas, Binibining Clay. Pero maniwala ka sa akin, hindi ko rin to inaasahan. Hindi ko inaasahang ibigin kita. Ngunit yun ang katotohanan, Binibining Clay. Nakakaloka. Ang gusto ko lang naman ay matulungan ng mga bida sa nobelang to, pero... Ay, parang nagkakaroon ako ng sarili kong love story. Binibining Clay. Tila kinakausap muli ang iyong sarili. Sir Fidel, hindi tayo pwede. Okay? Imposibleng maging tayo. Kung alam mo lang, magkaiba ang mundo natin. Batid ko. Batid kong tila langit ako at ikaw ay lupa. Ngunit Binibining Clay, hindi na mahalaga yon. Ang mahalaga ay ibig kitang pakasalan. Ha? Andali! Kasalagan! Samantalang dati, kulang na lang magsakalan tayong dalawa. Totoo yan. At hindi rin naman kating ibig dati sapagkat ikaw ay nakakayumot na babae. Ikinagulat ko na lamang na isang araw na napagtanto ko na binihag mo na ang aking puso, Binibini. Eh, bakit ka galit sa akin? At bakit ako hindi magalit sa'yo? Ngayon tila ayaw mo sa akin. Hindi mo ba napagtatanto, Binibini? Na napakapalad mo na iniibig kita. Aba, kung ibang babae ang aking sinuyo, malamang ay magpapakasal agad yun sa akin. Hoy, Fidel. Huwag mo akong matulad-tulad sa iba, ha? Hiniling ko ba na umibig ka sa akin? Ang utang na loob ko pa sa'yo? Hello, hindi ako masisilaw sa yaman at stature mo sa buhay. Dahil daig mo pa ang pamaypay sa pagiging mahangin. Diyos ko, men! Ang taas sa ego mo, kasing height mo. Ngayon, kung gusto mo ng babaeng easy to get at gusto magpakasal agad sa'yo, di go! Feelingero ka eh. Napakadali ngang maghanap ng dalaga. Sapagkat ikaw ay isang malaking kalamidad. You're one fiery, opinionated, and bull-headed woman. Ang mga katangian na magdulot lamang sa akin ng gulo o kahihiyan. Oo, yung hukay. Anong sabi mo?
Ngunit, ang hindi mo magandang katangiang ito ay ang mga katangiang ring inibig ko sa'yo. Totoo yun. Na napakadaling maghanap ng babaeng magpapakasal ka agad sa akin. Ngunit hindi nila mapapantayan ng iyong talino at lakas ng loob. And that is why I want to marry you. Binibining Clay, hindi ako susuko hanggang hindi ko napapatunayan na karapat dapat din akong mahalin mo. Hanggang sa muli, Binibining Clay. Bago. Nangyari? Yung pala yung cheese. Hindi niyo iibigin ang ibabalita ko sa inyo, Padre. Si Crisostomo Ibarra ay nasa pamamahay ni Kapitan Tiago. At siya ay panauhin ni Kapitan General. Hindi naman ako magtataka. Alam kong matalik na kaibigan ng mga Ibarra, si Kapitan General. Kanya hindi nakakapagtaka magkasama ang dalawang tiyak. Kaya't hindi rin dapat tayo magulat kung tutulungan ni Kapitan General si Crisostomo Ibarra para hindi maging ekskomunikado. Los sinvergüenzas. Pamanhin, Padre. Si? Ngunit may gusto pong makipag-usap sa inyo. Buenas tardes, reverencias. Padre Damaso. Padre Buenas tardes. Padre. Buenas tardes. Ipagpaumanhin niyo na, Doña Victorina, pero mas makabubuti siguro kung kayo'y babalik na lamang pagkatapos naming mananghalian para makapag-usap tayo. Dispensa, mga reverensya. Ngunit naparito kami ni Esposo para bigyan solusyon ang inyong suliranin patungkol kay Maria Clara. Batid namin, Padre, na ayaw niyong maging mag-isang dibdib si Maria at si Ibarra? Siya'y isang diablo na magdadala lamang sa aking inaanak sa impyerno. Siyang tunay, Padre. Kaya nais namin ipakilala sa inyo ang isang batang peninsulares na mas karapat-dapat para kay Maria Clara. Peninsular. Si Padre, peninsular. Wala siyang bahid ng pagka-Indio sa kanyang dugo. Y que como yo también ha nacido en España. Kaya't magiging isang karangalan para kay Maria Clara na magpakasal sa aming kaanak. ¿Quién es ese peninsular del quien hablas? Alfonso, mío hijo, entrar.
Padre Damaso, Padre Salvi, os presentar mi primero, Señor Alfonso Linares. Maraming salamat po, Tiyo, at hinayaan niyo ako makadalo kay Maria. Wala akong magagawa kung Kapitan General na nagpasya. Ngunit sa sandaling malaman to ng mga fraile, ako rin ang malilintikan. Paumanin po, Tiyo, at nadamay pa kayo dito. Ngunit sa oras na maiwaksi ko ang aking ekskomunikasyon, maging ang mga fraile ay hindi na makakaadlang pa sa amin ni Maria. Huwag kang pakakasiguro, Crisostomo. Lalo na't ang mga fraile tila Diyos dito sa ibabaw ng lupa. Matagal na kitang pinapayuhan na makibagay sa kanila. Ngunit nakinig ka ba? Hindi pa po ba pakikibagay na sinunod ko ang inyong payo? Na huwag na silang singilin sa kanilang kalupitan at kalapastangan sa aking ama? Ano pa po bang pakikibagay ang ibig ninyong gawin ko sa mga tinutukoy niyong Diyos dito sa lupa? Tilang may talim na ang iyong pananalita, Ginoo. Kung tunay at ibig mong makatuluyan ang aking anak, huwag mong sirain lalo ang buhay mo, ang kinabukasan mo sa pagiging alibugka mo sa mga fraile. Makakalis ka na, Crisostomo. Adios. Buenas tardes. Buenas tardes. Reverencia. ¿Acabas de venir desde España, hijo? Sí, desde Madrid, padre. Ngunit hindi ito ang unang beses na nandito ako sa Las Filipinas. At Mahusay kang magsalita ng wikang Indio. Si Padre, pagkat musmus pa lamang si Alfonso ay sa amin na siya nakatira sa Maynila at umuwi lamang sa Espanya para makapagtapos ng abogasiya. Y ha terminado su curso en la universidad con los honores más altos. No me alabéis tanto, por favor. Me da vergüenza. Huwag mong ikahihiya ang papuri, Alfonso. Bueno, gusto ko ring makilala ninyo ang aking inaanak. Alam mo, pareho kayong edukado at galing sa de-klase pamilya. At kapag ka nakita mo si Maria, para siyang isang anghel sa wangis sa timog. Ay, siyang tunay. Kaya't bagay na bagay kayo. ngunit kailangan mo ng patunayan ng binata ang kanyang sarili bago mo ipakilala kay Maria Clara. Marami pang panahon para patunayan ng binatang itong sarili niya, mahal na kura. Doña Victorina. Si, Padre? Maghanda kayo at sa mga darating na araw sasamahan ko kayo upang makilala si Maria Clara. Ay, napakainam na desisyon, Padre. Muchas gracias. De nada. Adios, Padre. Es una decisión muy estupenda. Adios. Adiós. Yes. Kaawaan ang iyong kaluluwa. Subalit hindi ka na maaaring papasukin dito sa simbahan ng Santa Iglesia Katolika. Ikaw ay isang ekskomunikado.
Batid man ng lahat na hindi pa ako imbitado sa iyong tahanan. Ngunit ngayon masigit pa ang aking pangangailangan na mapalapit muli sa inyo. Dahil unti-unti na akong nauubusan ng dahilan para manalig sa pangako niyong kaligtasan. Nais ko pa rin maniwala na hindi kayo gawa-gawa lamang ng mga fraile upang sakupin ang aming isipan at lapatria. Na kayo'y totoo para hindi kami gawing sunod-sunuran, takot, at tanggapin na kami ay mababa at walang kwenta. Na hindi ginagamit ng inyong mga sugo ang inyong pangalan para paglaruan ang aming kapalaran at buhay. Hindi ko isinusumbat kanino man ng naganap na inhustisya sa aking ama sa paniniwalang may Diyos kang magbibigay ng nararapat na huwisyo. Ngunit kailan po kaya ito mangyayari? Maaabutan ko pa kaya ang hustisya? O maging ako ay makukulong rin at mamamatay ng maaga at iiwan ko ang kaawa-awang si Maria sa dusa? Nalalaman kong kayo'y Diyos ng hustisya at pagkakapantay-pantay, kaya't tiyak akong darating din ang araw na mananaig ang inyong kapasyahan. Siya nawa. Hindi sa nangingialam ako, Padre. Disculpeme, lo que digo. Ngunit hindi yata tamang ipagkasundo mo na si Maria sa lalaking hindi mo pakilala ng lubos. So palagay mo ba, ipapahawa ko si Maria? Batid kong hindi. Para mo na siyang anak. Sí, es correcto. Pero ella, ya es como mi hija. Kung gayon, hindi ba tama lang na kilalanin muna natin si Senyor Linares bago mo siya ipilit kay Maria Clara? Confío en la pareja que es su pariente. Isa pa mas maaating ko na mas may makatuluyan si Maria na kahit na sino basta't purong Espanyol kesa naman ang Crisostomo ay parang na. Vamos a comer. Señor Fidel, buenas tardes. Anong maganda sa hapon, senyorita? Tila yata wala sa wisyo ang Ginoo. Hindi lamang ako makapaniwala na may babaeng tatanggi sa akin. Sino ba siya sa akala niya? Isa lamang siya sa sakit sa ulo. Tila yata hindi lamang kung sino ang inyong tinutukoy, Ginoo. Marahil ay isang dalaga na inyong naiibigan. Isa siyang bruhang nagmamayari niya. Hindi lamang ng aking isipan, kundi pati na rin ang aking puso. Ay, karamba! Isa itong malaking sumpa. Ginoo, ang pag-ibig ay hindi sumpa. Kung ito ay susuklian din ng pagmamahal. Ngunit kung hindi, ito ay nakakadurog lamang ng puso. Lalo pat kung inyong naiibigan ay may ibang napupusuan. Hindi ba?
aking amigo. May sinasabi ka, Ginoo? Wala, senyorita. Bueno, adios. Hasta la vista. Adios, senyor. Tila nagustuhan ako ng mga fraile. Siyerto? Korekto, Alfonso. Kaya nararapat na husayan mo pa kapag nagkita na kayo ni Maria Clara. Tienes ganar su amor. Es verdad que esa mujer es muy guapa. Sí. Ella es muy hermosa. At hindi lang siya maganda, Alfonso. Napakaraming lupain ni Kapitan Tiago at hindi lang yun. Napakarami niyang negosyo sa Maynila. Si Maria Clara, ang unika iha ni Tiago na tagapagmana. At sa palagay mo, sino makikinabang sa lahat ng iyon? La Doña Maria Clara, por supuesto. Y su futuro esposo. Por supuesto. De ver tú. Por supuesto. Pahingi ng paumanhin, Ginoo. Hayaan na ang babae at huwag na magpadala sa bugso ng iyong emosyon. Para sa mga luha mo. Ngunit bawal sa sipon at uhog, ah. Hindi mo ba nagustuhan ng aking munting regalo para sa iyo? Para sa akin? Iniibig kita, Binilingla. Di ko napansin. Nabihag na pala ng ganda ko si Lolo Fidel. Hindi pwede, Clay. Okay, focus. Wala nga namang singitan mo pa ng love story mo, ang kwentong ito. Ang gulo-gulo na nga. Ang bida sa kwentong ito ay walang iba kung hindi si Maria Clara. At Sir Ibarra. Kamusta po ang pakikipag-usap niyo sa Kapitan General? Napakaganda ng resulta. Yun nga lang, maging ang ama ni Maria ay kontra pa rin sa akin hanggang ngayon. Halina tayo sa loob at ikukwento ko sa'yo. Senyor, may bisita po kayo. Senyor Crisostomo, gandang gabi po. Ako po si Lucas, ang kapatid ng namatay sa kabriyan ng iyong paaralan. Maiiba kaya ang mangyayari bukas bago mo gawin. Buenos dias, usted, senyor. Mayroong kalatas na para sa inyo. May lagda ng kataas-taasang arsobispo. Mula sa arsobispo? Paano ho kaya kung totohanin ito ang pangako kay Senyor Ibarra? Tanggalin ang kanyang eskomunikasyon. Tiyak kung mapapahiya po kayo ni Padre Damaso sa mga tao. May papagawa ako sa iyo. Tunay bang iniibig mo si Maria? O baka naman may iba ka pang babaeng naiibigan? Kaya halimbawa ni Bibining Clay. Gusto ko si Alfonso ang mapangasawa mo kaysa dyan sa Crisostomo Ibarang yan.